Pasensya na po ka, nakalimutan kong i-on kanina itong video ko. Nakalimutan ko kanina na i-on. So, ngayon, pasensya na guys, kaninang hinihiwa ko itong isda, nakalimutan kong i-press ang on ng aking camera. So, ngayon, ito yung flour. Ayan, bale itong mga hinahiwa-hiwa kong isda po yan ng, basta malaking isda po ito, yan. So, hiniwa-hiwa ko lang, tapos inilubog dito, or nilagyan ko ng, ano dito sa aking sa flour. So, nilagay ko sa flour. Yan, kinoting ko ng flour pala. Guys, pasensya na po at hindi ko na i-on ang aking camera kaninang hinihiwa ko itong isda, tapos nilagyan ko ng flour. So, ikinot ko lang sa flour ito. Yan. Actually, ito magiging crispy ito. Pag naprito na natin ito, bale stir fry kasi. So, deep frying kasi ang gagawin ko. So, ngayon, yan, balik kinot ko ng flour. At ayan ang aking mga ingredients. So, red pepper, yellow pepper, Hello po, magandang araw po sa inyong lahat and welcome back to my channel. This is Bakz Kitchen. Pasensya na po at hindi ko na i-on kanina itong camera ko. Kaninang hinihiwa ko itong isda. So, ayan yung isda. Bale, hiniwa-hiwa ko pahaba, tapos ikinot ko ng breadings or ang flour, breadcrumbs at saka flour. At ito po ang mga ingredients. So, green pepper, yellow pepper, and red pepper. At syempre, hindi nawawala ang onion. So, lagyan ko lang ng maraming mantika. Ayan. Para i-deep fry ang isda. I-deep fry na natin.